Good morning mga quiz. So, mga quiz, alam natin ang mga balita ngayon na si Kobe Bryant ay namatay na. Pati yung anak niya kasama. So mga quiz, si Kobe Bryant ay napamahal din sa mga Pilipino. Nung bumisita siya dito, mayroon din siyang binitawang napakagandang salita tungkol sa ating mga Pilipino. So mga quiz, at saka alam natin kung paano namatay si Kobe Bryant, pati yung mga, anak niya. So mga quiz, ito din yung footage na pagbagsak ng isang sinakyan nila na helicopter. So mga quiz, please like, subscribe, and press the bell. Okay mga quiz, thank you. Oh, shit. Good naman. Oh, ano? Yala. Hala. Okay, good naman, good naman. Nagiya kain? To the Philippines, thank you so much for the tremendous honor. Seeing my number retired is something that I absolutely will never forget. The love that you guys have shown me, the way that you guys have embraced me, something I will always, always remember. So thank you so much for that. And then secondly, I hope that you guys remember to always demand more of yourself, always push yourself beyond what your expectations are. And demand more, love the hate, Mamba out. Peace.